Hello guys, sinisipag ako ngayon. Nagluluto tayo ng brownies para makaka-help tayo sa iba na magkaroon sila ng business. No guys, itong bestseller ng brownies na mas masarap pa dyan sa mga kilalang manggagawa ng brownies. Okay, let's start. Ito guys, ito yung mixture ng dark chocolate, butter, at saka corn syrup. Ilagay na natin. Mainit pa ito guys. Ang recipe nito nasa description box. Again, kalahati lang yung ilalagay namin kasi pang maramihan ito. As what I've said, pang business ito. So, may order tayo. So, mag-help tayo sa mga interesadong mag-negosyo. Sandali guys, ilalagay natin. Guys, ando na siya. Ito yung mixture ng, again, butter, dark chocolate, at saka corn syrup. Dark or white na corn syrup pwede. Then, to that, I'll be adding brown sugar. Then, ibabatiin na natin. Guys, kung wala kayong mixer, you can do this by hand. Basta ihanda nyo lang ang power nyo. Diba guys? Ako, I need to effort a lot. Okay. Guys, naglagay ako ng konting water. Maglalagay ako ng 1/2 teaspoon na potassium sorbate. 1, 2, dalawa. Halo-halo. Tapos, antayin mo na matanggal yung ma-dilute siya bago mo siya ilagay doon. Ito guys, magbibigay ng longer na shelf life doon sa sa brownies mo para hindi ka matakot na baka mamaya ma-poison mo yung customer. Then to this I'll be adding granulated coffee. 1, 2. Inaantay ko pa guys, wala pa. Ilagay na natin itong ating preservative. Tayo ng egg. Slowly lang pag-add kayo para ma-incorporate siya ng maayos. Guys, kung ma-master nyo ito, naku, paniguradong meron na kayong negosyo. Add lang ako ng konting baking powder. Yun lang. Hindi pwedeng marami kasi hindi pwedeng patubuin ng super duper. Kasi hindi na siya maging chewy. Incorporate na siya ng maigi. Tanggalin natin siya sa mixer kasi pag nilagay mo siya, sasabog yung flour. So,
better na mag manual. Hello guys, ito na, mag-a-add na tayo ng cocoa powder. Kayo na bahala kung sisip nyo yan. Pag maramihan na kasing gawa, wala nang sip-sip guys. So mag-add tayo ng flour. Ubos ko na para isa lang ka haluan. Siyempre, hinay lang nang ma-incorporate ng maayos. Tapos ibabalik ko sa mixer. Alam niyo ba guys, dati pinaka-paborito ko tong brownies. Kaya minaster ko talaga to. Paano ko ba ma-master to? Siyempre, constant practice makes one perfect. At saka guys, ito yung klase ng negosyo na talagang pagod ang kapital. Kapagod talaga ang baking, hindi siya simpleng gawain. Pero pag beginner ka pa lang, parang makagawa ka ng isang bagay, wow, masarap sa feeling, na-achieve mo yung gusto mong at saka lalo pa pag maganda yung nagawa mo. At saka natuto ako nito kasi noon guys, wala pang internet. Kaya basa ang lola nyo. Sige, basa ng basa. Buti na lang maayos pa yung memory natin, mga ka-memorize ng mga recipe galing sa cookbook sa National Bookstore. Diyan lang ako guys nag-umpisa nito. Kaya lang determinado ako matuto. Yung chow. Ayan na guys, na-mix na siyang maigi. Huwag natin i-over bit kasi hindi na yan cake. Bubbles. Tagal ko rin ito pinag-aralan guys bago ko na achieve na bonggang brownies chewy. Wala naman kayo nung inad ko na pang dagdag ng shelf life nito. No worry, you can put in your fridge. Yung amin pang negosyo ito. Kailangan to make sure na hindi kami mapanisan, hindi na madimanda ng ating customer. At saka pag nagnegosyo kayo guys, make sure na clean at saka proper handling ng food. Kasi delikado itong klase ng negosyo na ito. Guys, hindi lang naman to, it's all not ang baking, hindi lang pag-bake. Kailangan mong i-ensure na hindi makontaminate ng mga bakterya ang iyong customer. Ayan na guys, ilalagay na natin siya sa ating bake. Ito lang. Kung isa lang, isama yun. Ayan na guys, nailagay ko na. So, hawiin natin katabi. Kasi, yung dulo nyo, yun ang pinakamabilis na maluto. So, may tendency masunog yung brownies nyo. Hindi pa luto yung tabi. Yung gitna. Kailangan hawiin nyo yung mas marami sa tabi. This in the oven, 350 degrees for 40 minutes. Hello guys, tapos na natin i-bake yung ating brownies. That's how it looks like.
Look at this. This is plain, but later on, when as soon as it will get cold, I will put toppings to this, the white chocolate, and drizzle it with dark chocolate. Then this one, this is walnut, so you can just cut it, then put in your carton, so you can sell it. Hello guys, ito na guys, ipapackage na natin ang ating brownies, ready para i-deliver bukas. Okay, ano lang siya ka simple. Tapos nakasimulan siya ito ha. Pakita mo yung cross section. Kailangan lagyan nyo siya ng liner. Kita nyo yan guys, oh. Kung gaano yan ka-chewy. Slicing. Kinat ko siya into 12 portion. Pakita ko lang sa inyo ha, kahit nahawakan ko. Check nyo guys kung gaano yan ka-chewy, kung gaano yan ka-moist din. Magluto kayo ng brownies na over-bake kasi papangit ang texture. Ayan na guys, ang ating brownies. Lagyan ko na ng ano dyan. Guys, ayan na guys, tapos na ang ating negosyo challenge. Espresso Brownies, chewy, at saka masarap talaga. Guys, please subscribe naman sa aking channel. Para makatagal tayo sa ating channel, kailangan meron magsusubscribe sa atin, magla-likes, and mag-share ng ating videos. Salamat guys sa inyong panonood. Sana itangkilikin nyo ang aking channel. Salamat at bye!